Welcome Pangasinan! Alright! Jericho Padilla po, taga Bulinaw. Alright! Sa wakas, natapos din ang lahat! Woohoo! So ayan mga kagir, kamusta po kayo? Ayan, matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload. Isang buwan ata mahigit na hindi ako nakapag-upload kasi sobrang busy talaga guys. Kasi yun nga, i-upload ko soon sa aking YouTube channel yung video, yung kasal namin ng aking asawa. Ayan, finally narating din namin itong stage na talagang nag-isang dibdib na kami. And we are so thankful na naging successful naman ang lahat. Although may mga problema, pero talagang hindi talaga maiiwasan yon. Alright, so gusto kong i-grab tong opportunity na to sa lahat po ng nanonood, sa aming mga kaibigan, mga kapamilya. Ayan, syempre sa akin na ring mga solid na subscribers. Ayan, maraming salamat guys sa lahat po ng bumati sa amin, lalong-lalo na po sa araw ng aming kasal. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa wakas, natupad na din ang aming inaasam-asam na makasal din. Ayan, so napakahirap po ng aming pinagdaanan, lalong-lalo na po yung syempre sa preparation, sa mga inaayos ng mga dokumento para maging maayos ang flow ng aming kasal. So ang vlog natin for today guys is pupunta po tayo ngayon sa Pangasinan. Ayan, at ang plano po namin is doon po kami mag-honeymoon. Ayan, so babalikan mo kayo mamaya guys, at sana may mahanap tayo ng magandang spot sa Pangasinan. So first time po ako magbablog ngayon doon, and hopefully maging maayos at maiwas po kami sa anumang aberya. Ayan, so pagdating natin dun guys, o-open po ulit ako ng cam. At I hope na mag-enjoy kayo sa aming vlog na ito. Alright, so let's go guys. Alright, woohoo! So yun nga, nandito na po tayo ngayon sa San Fernando, La Union. As you can see guys, napaka-traffic. Sobrang traffic. Tapos napakainit pa. Pero okay lang yan. Mas okay na yung mainit kaysa naman yung umuulan. Wala na, wasted na tayo pag umulan. So nandito na po tayo ngayon sa Bawang, La Union. For how many months? Ay hindi, for how many years? Almost 2 years hindi po ako nakadaan dito. Grabe, matagal-tagal din. Saan tayo magpa-park dito? Hello Jollibee, what's up? Dito tayo, dito tayo. Dito tayo, saan bida ang bata? Sa Jollibee na tayo, mas tunog, mas masaya.
hour later. Alright, so katatapos lang po namin mag-lunch. On the way na po kami papuntang Pangasinan. Ayan. So we are expecting na siguro nasa 2 PM or 3 PM nandun na po kami. Hindi pa po natin alam yung sitwasyon, pero we hope na maganda yung biyahe natin. Alright. So huwag kayong bibitiw guys. Ilang oras na lang mararating na natin ang probinsya ng Pangasinan. Alright. So yan mga ka-gear, dumaan na po tayo doon sa border ng Pangasinan at La Union kanina. So nandito na po kami sa part ng Pangasinan. At yun nga, inassess po kami. So hinanapan po kami ng vaccination card at mga valid IDs. Ayan. So yun lang po yung mga kailangan guys para makapasok na po kayo dito sa Pangasinan. Ayan, for info. So buti na lang, kompleto na tayo. Kompleto na yung mga vaccines natin. At hindi tayo naaberya sa daan. Ayun. Welcome Pangasinan. Alright.
sa mismong Arc ng Bolinao, Pangasinan. So this is it. Ilang minutos na lang mararating na natin yung venue. So let's go. Jericho Padilla po, taga Bulinaw. Shoutout po sa mama ko sa ibang bansa. Ma, I miss you, uwi ka na po. Okay na kayo? Alright. Okay. So yan, nandito na po kami sa Barangay Estanza, Bolinao, Pangasinan. Ayan, so bali nag-stop over lang kami dito sa may bridge para makapagpahinga and makapag-yosi break na din. Alright, grabe, napakalayo pero sulit ang ganda ng mga lugar dito. So sana maging maganda yung outcome nito. Sana makapag-check-in kami sa Puerto del Sur. Ayan. Dito pa lang guys, maaamoy mo na yung halimuyak ng fresh na dagat. Alright, shout out.